Pwede. Balita sa'yo mo. Ayos mo baga? Ikaw, kumusta? May balita ko may bata ka na da. Sa wakas. Kay gwa manggaray. Masa ka, marag man. Mabuot pa di. Mabuot. Paano yan? May trabaho ka na? Ay, may pa di. Turo tambay mo na. Ha? Di, paano yan? Kung hinahagadan kang kwarta ni bata mo? Dapat ito naghahagad sa pa di. Ano dae? Dae pa. Ano? Ikaw pa di. Boy, saka, bako ng hagad. Dugas na. Dugas. Dugas na pa no? Araw ka niya. Sarong beses, nagpaiba ako sa ES101. Sabi ko, mapaiba ako, pamabahay ko ng torsilo sa hadagong. Boy, warang ilang kilig-kilig ang bado ko. Oh. Tapos, Hindi, siyempre, pag log mo yung 101, ako, diretso turos duman sa may mga torsilo sa hadagong. Tapos siyempre, iba yung tuyo ko. Hindi. Pagkahilingan may, pakakas bakalong ko, puta may kakugos na. isa'y kakugos. Kakugos, yung supahamot, chinilas, pulbo. Puta may bado pa. Nagpaiba sa naka na. Boy, mas dakol pa sa naka niya. Kaysa kunong ko. Walis, nakamanan. O mala, sa kaulitan ko, siya pinabayad ko sa counter. O, kinuha ko sa 500. Halat na ako sa lawas. Bantay na ako mas motor ko. Boy, uyit na ako. Pero aram kung saan ako mas nabantrip pa. Oh. Saan? Siya na pinabayad ko. Dako na siyang kinuro ka ha. Siya mas dako na binakal kayo sa kuya. Di pa binalik sa uli sa kuya. Puta, bukas na lang. Uy, naman. Grabe lang, pakadugas ka. Sinabi mo pa. Kaya di ka pa katiwala kay bata mo ta. Di ka pa sigurado ka. Sa inot sa ayan. Mo manarong ka, so bata ko pa di. Bahala ka. Basta sinabihan ka na. It's your choice. Nag-text si bata ko pa di. Oh, ano da? Papay ba da sa LCC? Malibot-libot sana. Oh. Kaya sabi ko sa iyo mo. Bahala ka dyan. Oh, good luck. Adawa na ako. Pwede, sabihan ako.